Hello everyone. Nagbabalik Jude po for another video tutorial. May report na bug kay Windows 10. Unti-unti niyang sisirain yung SSD niyo pag hindi niyo binago ito sa settings niyo. So, kung paano yun, watch this video. So ayun guys, no, before tayo mag-proceed dun sa tutorial ng um, workaround para dun sa bug ni Windows 10, ipakita ko muna site kung saan ko nabasa yung article. So, itong site ni TechRadar, yan, posted 3 days ago. 3 days ago lang. So, ayan, yung bug, ang naapektuhan is yung defragment and optimize drives tool ni Windows 10. So dito naka-indicate na ang affected version ng bug na to is yung Windows 10 version 2004. Yung mga nag-update ng Windows 10 version 2004 most likely affected na ito. So dito, mababasa nyo na supposed to be malalaman ni Windows 10 kung kailan na-defrag yung particular disk. So, since may issue nga, may bug nga dun sa tool, particular sa SSD, hindi daw nare-record kung kailan yung huling na-defrag yung SSD. That's why every time magre-reboot yung device, i-defrag niya yun. So, yun yung nakalagay dito sa article na to. So, hindi naman masama mag-defrag ng SSD. Pwede naman, kaya lang hindi maganda na frequent yung pag-defrag kasi nga it will shorten the life of your SSD. So, i-share ko na lang yung article sa description below. So, we will proceed dun sa workaround. Nagawa ko na to kaya punta kayo sa start, type nyo defragment and optimize drives. So yun yung tool. So dito yung drives yung mapapansin yung media type, solid state drive sa hard disk drive. So ang target lang natin is yung solid state drive. So punta kayo ng change settings, sa choose, sa drives, pindutin nyo itong choose. So uncheck nyo lang to. So leave nyo lang yung drive din na naka-check kasi HDD naman siya, which is recommended siya na i-defrag. So, nothing to change kasi nga bago ko na siya. Pero dun sa mga hindi pa nakaka-change ng settings, by default naka-check tong drives niya. So, ayan. Ganun lang siya kabilis. Saglit lang to guys. Gawin nyo na. Masisave nyo yung SSD nyo. So, kung nagustuhan nyo yung video, pa-like and share. Makakatulong dito sa mga kakilala nyo. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button and notification bell. Salamat!